Dito kay Kuya Arnel. Ito may gano'n ng ano na yan? Ano nakita ko, Arnel? Bayan. Huwag na. Baka mo na. Tatay, dito muna sa baba. Di pa gumagaling yung balikan, tatay. Gumagawa na rin pala dyan sa CR, oh. Kabila. May tubig na yan, ganyan kalalim. Wala na. Lamit yun, hindi katubig. Hindi katubig yan. Ano lang yan, umulan talaga. Umulan. Bukas pa. Pinako na ba yan? Hindi. Sabihin kasi itong kuko. Yung buhos. Ibig na ba yung dito? Naging ilan na ito. Antay, patay ko dito tayo. Antay yan, dyan. Kasi yung dito, diretso na yun. Yan. Samahan yung pilo. Nagsusulo na naman. Ito diba ko na dito? Nilagyan ng ay pa. Kaya yung forma. O pinatay ko lang dyan tayo yung ano. Yung sa loob yan, no? Diretso pa rin. Paggawa. Sukatin mo yung loob ko. Putulan na lang. Kaya mo lang. Murga. Ay. Halo. Ha? Hindi ka makatay? Ha? Hindi ka makatay? Problema yan. Sige, sige. Oh.
Pako. Pako. Masih pangitag metro, jatag metro to, reklamo. Metro nila. Nangaray, level bar, gusto niyo mo? Mo na mga metro sa mga veterano. Metro sa veterano, way numero. Init. Nya, humana mo premier, ako na mo premier.
Pre, katabi mo tayo. Pumasok siya ng pinto. Dapat ito lang na siya. Ito tayo. Pasok yan dun. Pumasok siya. Dapat ganyan lang siya. Kung hanggang sa tapat ng bakal na ito ay nang buhos na ito, doon lang dapat yan. Di ba doon ang bat? Lampas ano? Hindi pang paghiwangin na ikulang. Papatong lang yan, dito sa duktok dito. Para hindi kainin niya ng tengos yan. Kainin niya. Baka may hiwaliw na. Ay, dito ko lang tayo. Dito ko tayo. Oo, dyan lang ako dapat Bigyan, galuhan mo muna. Tapos yan o. Tapos inilabas mo muna dito. Tapos mo na dito. Diyan ko lang muna. Kabra. Ayun o, nakatayo. Kunin mo kabra lo. Ayun, sobra yung lagay ng nosing. Mali po putulin ni Garnel. Nakapasko na kasi dito. Masuwi ka. May pagsabi sa bila. Hindi na natin matakar. Anong ilalagay natin dito? Ganyan? Oo. Ito lang. Bilangan. Pako mo pa gano'n. Pako mo. Pinago mo yun. Oo. Ay, ito, may pako ko tayo. Ha? Dito lang. Dito. Dito na. Ha? Dito na? Huwag na ba? Masangga na lang. Dito, ganun din.
Ako daw tulo. Dito. Yung isa to yung kabrahin mo. Ay. Magulan. Kaya magulan. Magulan. Ay, hindi pa. Inom yan? Inom yan, Tan? Inom yan, Redor sa Mexicano ko. Inom yan. Hindi na pwede po yan kasi gawa ng sagana sa pag-ulan. Di, bago lang kasi uminom yung ulan. Pag init na masyado, uminom ko nga yan. Taki na, yan nagtatawag ka kambing, hindi. Pag, ako doon, pag, turuan na sa kanila. Liber yata yan. Liber yun? Raba.
Yan, ready na. Ready na sa pagbuhos. Bukas siguro, buhos na. Aba na, pinagtahan na. Ha? Yung pala yun, parang yan pala yan. Eh, Oo. walang inuusin dapat pala yan. Yun nga ilan. Hindi ko Kaya na... akala ko yan yun doon. Ako hindi. Kaya hindi ko nga kanina lagyan ng losing mo. Dapat pala yan. Yan lang pagod yan. Wala talaga itong losing. Di ba baklasin ulit natin? Ito na, hindi naman talaga yung losing. Pantay sa naman natin. Ito ba, pinampit yun dyan. Inuusin mo na dito tayo sa kabila. Yeah, dyan lang. Dito dapat. Dito, wala na. Ito may forma na. Hindi pantay na. Hindi ko napansin. Kung may nosing, baklas ulit. Parang yan. Dito, sukatan ko na dito na. Pantay-mantay. Malayo. Ito? Malayo. Lumaki. Tapos kabila. Nakapako na? Nakapako. Pinako ko na nga dito. Nakasibit na dito. Tanggal. Ang tatanggalan namin ng nosing. Nosing. Kasi dito napako ko na rin dito sa kabila. Wala palang nosing dito. Hindi napansin tatay. Dito lang tayo. Yan, kaya yata yan eh. Dito, isa po dito. Dito. Dito nga pag may natin pumasok siya. Ito na lang tayo. Dalawa ako ito. Ay pati ito, magagalaw oh. Huwag na, siguro. Abot na, abot na. Huwag na, oh. Abot na tay. Tanggal na. Yan, napako ko ulit dito. At tinanggal namin yung nosing. Dugo. Puro sa lugsog. Mamasa sa kamay. Tadi marami pa? Na doon. Ha? Na. Hello? Ha? Wala. Hello? Tanggalin natin ang mga pako. Kasi baka mapakan.
Ipansin mo na ano. Kaprahin maka. Siya yung bako. Ano, busog na, lo. Mabuti pa ito pag bagong kain, may kindi pa siya. Yung pustiso. Hindi natutunaw. Ginagawang kindi. Ginagalaw-galaw eh. Ay! Aray! Dahil ang pandas na yung pako, nadali pa yung kamay. Ayot na yan. Busog na naman.